So ayan na nga mga katukmula. Alis na kami. Ayan. Gagamitin ulit natin si Pogs. Yun. Matibay talaga si Pogs. Saan saan nakakarating. Ayan. Ibabiyahin natin yan guys ng Bicol. Yun. Guys, bibili tayo ng bulalo dito. Malaga po bulalo. Ay, bibigyan ko po kayo. Magkano po yung kilo niya sa ano, dito sa buto-buto? 320 lang po yan, sir. Ang laman? Ang laman po, 370 po. Kung gusto niyo po ng ano, ganito na lang po ninyo. 340 lang po. May laman ka na, may buto ka na. Iwalay natin yung pinakalaman niya. Mas malaki po yung laman niya. Ay, yung bulalo niya. Bulalo, sir, yan. Magkano naman dyan? 320 lang din po. 320. Apo. Pero yung isang kilo ng bulalo. Tapos, saan kayo ipaghihiwa niyan? Dito, sir, sa Maliman. Para yung iba, pantapan niyo yung iba pang bulalo. Yung kalati, nandibigyan ko kayo din. Oo, sige, ito. Yun na lang. 300 doon, no? Tapos dito, 330. Apo. Titingin tayo dito guys ng saging na latundan. Langka oh. Avocado. Hindi tayo guys ng latundan. Itong ano, latundan to no? Opo, 60 po kilo dyan. At tinitimbang na rin pala to. Kala ko yung pungot-pungot. Ayan. Patimbang natin. 70 po dyan. 70, baka meron na doon kay Papa. Mali, ala pa to. Ha? Paborito niyan tinigyan. 78 po. Yung mga ganyang hilaw, may mga hilaw. Magkano yung kilo? Ayan po. Sa inyo ba yan? Hindi po. Kaya ba nyo, magkano? 40 po ang kilo. 40. Ujay! 40 daw guys ang kilo. Pahinugin pa no? Opo. Guys, meron ditong piko, hilaw. Bili ni Papa. So dito tayo nakabili sa Lemery. Lemery. Lemery ba? Lemery. Ang timsong ba ng Lemery yun? Lemery and Ivory. Magkano dito ate? 60. 64 Kuha kang 2 kilo. Salamat. Yan. Meron na tayong pasalubong kay Papa. Tikman na natin. Ito yung tinadaan natin dati. Yung Pablo tsaka ang Saria. Tayo sa may kabila. Saan naman na tayo? Dagat pala to no? Humidad. Yan pala, pwede pala tayo mag-fishing dito oh. So ayun mga katukpol, stop over kami dito sa Jollibee sa may San Juan. From San Juan, Batangas, from Tagaytay yun, diretso rin. So guys, ayun na nga po sila namin. Hindi ko sama? Nangunguha ng kamyas. Kaya ka mga anak. Yan po siya. San siya kumukuha ng kamyas. Masarap kasi ito mama, hindi siya ganun kaasin. Ingi. Tikman mo. Kumakain ako niya. Asim!
ayun mga katukmol, magpapalit kami ni Bayaw Damian dito sa Zigzag Road sa may Pagbilao. So magdadrive si Bayaw Damian kasi magaling mag-drive ko eh. Kaya ako hindi naman ako biyasa mag-drive guys, kaya passenger muna tayo. Kaya babasahin namin yung yung gulong para makapit yung brake. Matarik kasi yan guys, matarik ko. Ano yan, yun yung tinatawag na bitukang manok, Zigzag Road. Dito pwede namang dumaan dito, kaya lang ang difference daw parang 30 minutes yata compare dito. Mas mapapadali ang daan dito. Ako madalas pag nagdadrive dito kami nadaan. Ako nagdadrive dito lang kami nadaan. Ito nga pala yung yung road. Yung zigzag. Zigzag yan. So guys, napadaan kami dito sa Atimonan Feeder Port. Ayan. Tapos nagpaalam kami kay sir, yung gwardiya doon, na kung pwedeng magpahinga kahit isang oras lang at mamimingwit tayo guys. Ayun, magagamit natin yung pamingwit natin. Tara natin maghagis. Ayan. Mga 1 hour lang. Saan? Ang dami oh. Saan? Ayan na mga crab. Ayan oh, ang dami. Ayun oh, nagtakbuhan. Takbuhan, wala. Ayun, dami, lalaki. Ayun oh, sa gilid, ayun oh. Ayun. Ang daming crab guys. Ayun. Pagkasa man liliit na. Ano ka na ko crab? Ayun, ang dami yan. Gusto mo. Uy, grabe ang dami. Kita mo yan. Anong isda kaya yan? Sino? Ayun, daming crab oh. Guys, nakikita niyo yan guys. Isda, ayun, gumagalaw-galaw yan oh. Dami yan oh. Dami. Hindi tayo pwede dito mabato. Sasabi tayo. Dito tayo sa gawin. Try natin, kaso Marami dito guys. try natin to. Gumagalaw doon din. Ha? Doon, gumagalaw doon. May marami yung tumatalong. Try lang natin dito guys. So ang pain natin ay yung yung reflective. Meron. Wait lang. Sana ayun sila yung yung umahabol sa mga Baba mo lang kaya dito. ito lang. I guide you with my light. Ganyan ba talaga mang isda ginaganaw? Oo, yun yung hahabulin nila yan. Hindi, wala dyan. Dito tayo. May daan pala dito sa may Gumaka. May bypass dito. Napakatarik. Ayan, pababa na kami. First time namin dumaan dito. Tinuro lang po ni Google ko. Tinuro lang ni Google. Ang haba pala ng bypass dito. Tutulungan mo. Wala namang Wala man lang kasing nakalagay na poste na may mga solar. Kahit sana ay mayroong ilaw sa gilid. Bago lang yata ito. So sa mga nakakaalam dito mga katukmol, dito sa may Gumaka bypass, Napakaganda po ng daan. paki-comment na lang po sa experience nyo dito sa bypass dito sa Gumaka. Ayan, pababa na naman. Boss, accurate ba yung daan na yan dito? Yung bypass? Saan po ang ano nyo? Bicol, boss. Diyan po sa taas. Diretso. Direct. Labas niyo po ng National Road, kanan. Kanan. Malapit na lang po yan. Baka po kasi... Malayo rin po. Siguro mga... Ito Ito bang lugar na ito? 4.6 kilometers. Ano po yan? Bumaka. Sa Narciso Quezon. Pero pwede rin dumaan dyan, boss, di ba? Saan po? Dito. Pabigol po kayo. Hindi po. Kalawag. Ayan, Hindi po. Kasi mga takot pundahan doon. Mga diversion, mga bundok. di mas maganda pa rin. Punta dito. Gaganong ka Katanawan. Labas niyo ay Lupis. Panlabas ninyo. Dito, lapit na ho. Gumaka Lupis ng kasama. Dito na lang. Oo, sige po. Diretso na lang. O, sa bagay, 4.6 kilometers. No? Hihintay din tayo ng kotse. Sige, bossing. Salamat po. Okay, salamat. Salamat.
So ayun mga katokpol, magkapalipas na kami ng gabi dito sa sa may saan to? Calawag, sa may Calawag, Quezon. Anong oras na? Alas 11 na. So meron pang mga 4 na oras yata yung biyahe namin papuntang Naga City. So dito kami sa Calawag. Kaya lang guys, ang napunta namin yung hotel, malamok. Ayun sila. Papalit sila ng malamok. Hindi, magre-request na lang kaya ako ng spray. Baka may spray sila. Oo, baka may pang-spray. Lalaki ng mga lamok. Kasi kanina guys, na naglinis dito, nakabukas yung pinto. Baka po may pang-spray. Tapos nagpasok kanya mga lamok. Lalabas na lang muna tayo, no? Ayan, good morning mga katukpon. Dito nga pala kami na nag-stay sa Villa Linel sa may Calawag, Quezon. Okay naman siya, maganda naman siya. Bale yung room rate nga pala na kinuha namin, pang tatluhan yun. 900 pesos lang, so napakamura. Tapos, bale 4 kami, di nagdagdag kami ng 100 pesos. So binayaran namin, 1,000 lang, 4 na kami. Sa dalawang higaan. So nagtabi si Damian at si Timmy, tapos kami ni Mrs. So ayan guys, kung kailangan nyo ng matutuluyan dito sa may Calawag, punta kayo dito sa may Villa Linel. Okay naman siya, mura, tapos mababait yung mga staff. So maya maya gagayak na kami. Okay na itong BS namin, tapos biyahe na kami. Mga 4 hours pa yung pabiyahe namin papuntang Bicol. Yan. Kailangan na siyang i-treat. So guys, binigyan kami nitong pang-spray kagabi. Patay yung mga lamok. Meron palang dito, swimming pool. May mga din. Resort pala to. Hotel and resort to. Nandito yung reception. Ito guys, So ito yung guys yung nila. Services nila. Tumbler mo, nasa ilalim ng mesa. Ito yung contact. Hindi nakita eh. Okay na. Babiyahe na uli kami. Dito? 3 days. So 3 days na kami bumabiyahe papuntang Bicol. Galing ng Nueva Ecija. Finally, nakarating din kami ng Bicol. Ayan, gateway to Bicolandia. After 3 days na biyahe. Bago lang to. Pahinto-hinto kasi kami. 3 days guys. Konting oras na lang po. 3 oras na lang. Ayan, restroom, mag-restroom. Ay, kaka-restroom. Diyan na tayo mag-goto. Gusto nyo? Ito pares. Saan? Try natin dyan sa malaki. Dito marami sa kaya. Malaki. Masarap dito. Dito sa Dito malaki. tayo humihinto lagi Doon tayo nagkakape. Dito dyan. Kasi sarado pa rin hanggang ngayon. So guys, stop over kami dito sa may Camarines Norte, sa may corner. Kahit tayo ng goto. Ito guys, itong mami na to, sandaan. Ang liit. Yan ito lang Ang goto. Ay, lugaw with egg. 50. Laking tubo nila dito guys. Guys, kakain na lang kami ng putlong kasi hindi kami nabusog dun sa mami. Ang liit. Liit, sandaan. So, ang ganda lalagyan. Parang foil. Tingnan natin loob. Kasi tingnan natin yung loob kung gaano kahaba ang super long. Iyo, no? Napakahaba. Ang tanong kung masarap. Tikman mo. Nilagyan mo sana ng sauce.
So dito lang talaga guys sa Pilipinas ang may bayad ang CR. Ayan. Unit 10E5. Ate, dalawa po kami. Thank you. Only in the Philippines. Pag iihi ka, tatay ka, may bayad. Bossing! Ano ba yung bossing? Malalaglag na bossing. Oh. Boss. Super lang, boss. Perfect na perfect. Ito portrait. Dati guys, ang ganda ng dati. After 1 year lang, no? Sira. Hindi, 2 years pala. 2 years ago na yung tapos na pinamama dito. Pero tayo na lang. Tayo ng 4, di ba? Sir, ano yan? Ito siya. Pili. Kano yan? Ganyan. Ito siya, 150 siya. Madami. Ito 100 po. 150 ang dalawa. Apo. Ay hindi po, 150 ang isang model. Paano ba pipili ng pili? Bago lang yan siya. Madagdag pa po yan siya. Tangin lang. Yung kung ano, bagong-bago lang po yan. Ay, maliliit Pinamano ka pa lang to. siya. Lalagyan mo maligam ko na tubig. Kaya gusto mo po kung yung buhok po ang makakain mo yung ano, buhok po yung pagpukpok mo. Bibiladin mo muna po siya na may shell. Pagpukpok mo po yan. Ibibilad pa pala. Ibibilad muna yung Yung shell na po baga. Bibilad mo po. kasi madulas, di ba? Opo. Pag pinupok mo po yung pag nakatal na po yung sa loob. Yung ano. Mahal na siya, ano? Opo. Nagbibikal lang po ako. Sir, salamat. Salamat po. Ano? Swerte yan, boss. Ubus yan. Guys. Mahal na siya kaya binibilad. Malas. Madulas. Ano ko malas? So yung nga po no, mga katukpon. Sa mga hindi wala nakakalam, ang pili ay ang Pili. the only nuts from Bicol. Yan. Sa Bicol lang po tumutubo ang pili. Especially sa ano, Camarines Sur. Pero sa ibang lugar talaga hindi kami makakita ng ganito eh. No? Sa Cabanatuan, sa Nueva walang pili, no? Ano? Kaya guys, andito na tayo sa Pamplona. May nakita akong guyabano dito. Favorite namin ni Papa to eh. Ate, gurano ang ano? Guyabano? 80 po ang kilo. 80? Ang kilo. 80 daw guys. Sa ano, sa Tagaytay 41 kilo. Baka bukas yan, sa isang araw. Ito na lang. Pero ang kilo yan. Sarap po, 150. Kaya guys, andito na tayo sa ating pinakamamahal na bayan. Doon na lang daw yan. Tugang ko kapatid ko sa RG. Masahe ka sa vlog. Ayan guys, dito sa kanal nila RG, may dalag. Ayan o. Oh. Mga dalag. Ayan o, ayan o. Ayan, pagtitripan natin yan guys. So guys, si Papa. Say hi ka ba?